How are you, Mikay? Hello, Mikay. Ano, Mikay? Buntis ka na? Mikay. Mukha kang reindeer. Ang ganda ng color ni Mikay, no? Yung mukha niya mukhang reindeer na. Ha? Ay, oo nga. Ang laki na niya. Sabi mo ano, oo. Itong aming bulog na imported. Oo. Hello, Mikay. Ayun si Mikay. Kuya, lumalaki ba yung tiyan niya? Anak, no? Hi, Chef. Ang dami ng lumot, kuya. Pero, maliliit pa yung isda. Ah, dito rin dami ng lumot, ah. Nakakain na isda to? Sige. Hello, Luigi. Andito ka ngayon sa farm. Mainit ba? Nainitan ka? Silip ka doon, oh. Dali, mag-watch ka. Yung ano mo, hindi pa nakita yung gas. Yung butane. Ah, ito yung may anak na 8. Hindi pa. Ah, ito yung, hindi pa rin nag-ano. Ang laki ko, ang haba ah. Mas mahaba siya dito, no? Ah, anak niya. So, ito po. Ito may 4. Ito yung may 4 na anak. Ito yung pang-4. Hala. Hello. Kuya, bakit, ano, parang, asa yung 4 ba yung big niya? Hindi ko makita iba eh. Tapos ito yung buntis. Kailan ito mga anak, kuya? Ito yung August. Sure na buntis? Ito July. Hello, baby. Ito po ang ito yung 8. Ito yung palalaki na to pang lechonin na, no? Hindi na to pwede mabenta, no? Isang buwan, wow. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 8. Buti kasya sila dito, no? Doon wala na. Sino 4?
Sige nga, tingnan natin kuya. Opo. Mm. Okay. Apat na lang sila. Ito nga yung gusto kong ano eh. Alam mo, gusto kong magpakatay sana kuya. Kaya lang, actually, sabihin mo kung nasan tayo. We're here at a house. Saan? In Sinlock branch. We're going to have dinner here. And this is very Hello guys, andito kami sa Masinloc. Tuminto muna kami ni Chef dito sa Mang Ramon Don Ramon Pa House. Ito yung aming order. Meron kami ginawali crispy kangkong, ensaladang talong, pero hindi namin kakainin yung mga diba? So darating pa yung aming ibang order maya maya. Ay Chef,